Ang laki talaga. Ang laki. Ayun. Dito ka na buoy. Dito ka na bagay. Ay! Ginagawa mo? Tik pa nga. Naglag sumabit yung kami. Punta! Ay, Diyos ko. Ito pala yung mga salahin natin. Ang laki! Mga toy, sana makuha natin ito, Lord. Wala akong panalap, mga toy. Laki mga toy. Lord, tulungan mo ko, Lord. Ang laki mga toy, Uy! Sana, Lord, come on. Lord, tulungan mo ko. Ang laki mga toy, Uy! Sana di makalas mga toy. Ang laki talaga. Ang laki talaga. Ang laki talaga, Lord. Thank you, Lord. Sana mailan ko. Ang laki talaga mga toy. Ay. Wala na ito. Uy. Ang laki talaga mga toy. Ang laki. Yes. Dito ka lang naman. Dito ka lang. Ang Diyos ang higit. Ang laki talaga. Ang laki. Ayun. Dito ka lang buoy. Dito ka lang bagay. Dito ka lang bagay. Ay! Ano kaya ito maganda? Hindi mo na ako panalo. Nangarap. Ito ka na din. Ginagawa mo? Saan ka? Yay! Thank you, Lord! Ay, mga katoy, ang laki. Ang laki. First time mo tumakada. Uy! First time mo tumakada. Uy, laki. Buti na lang binigay mo sa akin, Lord. Thank you. Mga katoy, laki. Nagbunga yung paghihirap ko, mga toy. Nagtsagaan mo talaga kanina. Kasi ang liliit nang nakukuha ko, mga toy. Uy! Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Thumbnail. Grabe, kinabahan ako, mga toy. Hindi, itong iba nito, mga toy. Wala itong video, mga toy. Dahil sa isang kalating kilo siguro, mga toy. Lagi, thank you, Lord. Pina-experience mo ko ng karapang malaki. So, yung facing spot natin, mga toy, nung nakaraan, doon yun, mga toy, banda roon, sa may kabilang bulay. Yun, sana supportan nyo palagi mga toy yung adventures po natin. Maraming salamat po. Good morning, mga toy. Malaking good morning sa inyo, mga toy. Hindi ata makita, mga toy. Dito natin, mga toy. Lipat natin pisto. Yung Wild Drunker Gisay, shout out yun. Dito na ako kasi sa Baluarte mo. Pre, shout out kay mga toy, kay Kuya Friends Pabarlan, pa-support din siya, mga toy. Thank you po. Para ma-reach niya na rin po yung yung 1,000 subscribers. Ay, thank you, Lord. Naka-experience din ng atak ng malaki. Nadagaring ng malaki. Pinapangarap ko rin yan, mga toy, sa pag nagka-carp hunting kami. Yun ata yan, mga toy, yung roho ba tawag yan? Parang roho kasi alam ko yung karpang, yung katulad ng mga nahuli natin ng mga nakaraan. Ano yun eh. Talagang yun ang yung original na karpang. Pero yan, ginaganyan ko lang mga toy. Ayun, pinahagat ko lang. Baby, yun. Ano ba yan ito? Kanina, ang ganda, parang ito. Tilapia ito, mga toy, tilapia.
Ito, bibitawan. Pag may tiyaga, may nilaga. Yun, shoutout nga pala kay Katoy Michael at kay Katoy Delmar. Katoy Ronnie, yun. May Bata TV Vlog, yun, mga natin. Mga masusugid natin masisipag mag-comment, mga tayo, thank you. Kay Katoy Rick Lintag, yun, shoutout. Kay Kabiwas TV, yun, shoutout Katoy. Ayun, maraming salamat nga pala Matay sa mga nag-read sa akin sa ating birthday. Simple lang yung birthday natin Matay, ano lang, nagsimba na ako tapos namingwit. Ayan na, ayan na. Sus. Big love shoutout nga pala sa mga lahat ng subscribers ko na mga silent viewers po. Thank you po sa inyo. Kung padaan po mga to, yung ating channel sa inyong wall mga to, pa-comment naman po at subscribe naman kung magustuhan niyo po yung mga video at videos po natin. Yan lang, dito lang pinatapos. Paliwanag. Kala ko dito, biglang what? Ganun. Hindi ko pa masyadong sisitap nga yung cellphone ko kasi nakalipat ko lang dito. Uy, batay na. Nakadali rin sa mga satay. Yan, mga good size na tumatay, 3 fingers. Oo, pin na to. 3 fingers. Nananitid kasi dito mga tay. Yan, pwede na yan. 3 fingers yan. YouTube ba? Pakuha mo na sa akin to YouTube kasi madalang naman kibit eh. Aww. Ay. Dagdagan na ulit. Dagdagan na ulit. Grabe naman dito. Ganda pa siya pinunta natin dito mga ko. Gusto kong balikan mga ko. Kaso yun na naman tayo. Kaya nga tayo pumunta rito para maraming spot yung punta na. Siguro sa baba mga titry kaya. Kaso ang daming naglalambat mga tayo. Doon sa may ulo. Bayan dito lang naman sila sa kabila. Ay kung dito tayo sa kabila dito. Try pa natin. Baka makadali tayo ng malaki dito. Isa pa. Tinatikin niyo ako ng huli. Kahit mas yung maliit eh. Yung mga 3.5 man lang. 3.5 man lang. Oh, Jesus! Pero, maliit. Yan natin, kaya ka. Yan. Dribble. Yan. Isa pa. Ang dami kasi mga barakuda. Ginagawa Yung mo? matutulis yung uso kasi ang dami oh. Yung barang walis ting-ting. Ang dami yun siguro ng bukulo eh. O, kita mo, wala na. Ay, isa pa, Matay, isa pa. Mas maganda pag bibigyan ko kayo. Pangatlong pagkakataon niya na, kailangan malalaki na, ha? Eh, shoutout nga pala kay Card at Chuela, yan. At sa mga, mga print. Ayan na. Tuloy mo na kasi
Huli ka! Uy! Huli ka! Ay, Diyos ko. Ito pala yung mga salahin natin. Ay, naku po. Ay, kainin kitang buhay. Ginagawa mo. Ay, naku. Papakawan natin dumati kasi original pa naman. Yan, Maki, napakalit naman na to. Baka mamaya pagalitan na tayo. Yan, nasabihin mama mo, ha? Yung uncle mo yung pakagatin mo sa akin. May kumagat pa rin, Mati. Ayaw tayo paalisin, eh. Okay lang siguro to. Sige lang. Basta may kumagat. Huwag yun lang ubusin yung bulati ko kasi susunod na araw. Ang limit pa ako, eh. Magtatatlong adventures tayo ito, Mati. Dahil, mag-effective naman. Hindi 300 naman ako sa mga rito. Wala naman, effective na. Bilis mo rin kinakagat dapat. Kaso maliliit. Claro, mayroon itong malaki dito. At kaya posible kung walang nanay ito rito, yung mga auntie. Yung tita nila, yung tita nila, makita nyo, pakain nyo. Ito yung mahiya. Natin, last pie na tayo. Maliliit dito, Matoy. Nahanap tayo siguro. Kuha tayo pang-highlight. Pero, makalak natin, okay? Oh, yun. Ganun na naman. Yun, oh. Pwede na siguro ito, Matoy. 3 fingers, kuya natin ito. Kasi 3 fingers yan, Matoy. Tsagaan na natin ito. Pamamay tayo na may pang-ulam tayo. Baka para di ako mapalo ni Bayaw. Dapat nga pala kay Ayena. Dapat ka Choy, kay Rodolfo de la Cruz. At siyempre kay Velasco. Si GR de la Cruz. Lumipat ako, Matoy. Grabe naman dun. Paliliit. Maliliit na ito, eh. Ay. Maliliit. Saan tayo, Matoy? Baka makadali tayo. Karpa sana ka ulit. Karpa. Ito na ang karpa. Ito na yun. Yun. Malaki to. Uy. Susmay. Alas pare-parehas mga sa Diyos ko. Native kasi mata ito. Native. Biglat na mata ito. Uy na rin. Wala naman tayong baser. Alanganin 3 fingers, eh. Wala lang isang guhi. Ang init natin, grabe. Ay! Ginagawa mo. Muntik pang malaglag. Sumabit yung pamimo sa akin. Diyos ko, malidisgrasya pa. Ano ka ba? Ay, Diyos ko, wala naman pala, eh. Malidisgrasya pa yung huli natin, mga to, eh. Diyos ko. Ay. Buti na lang, di nalaglag. Ang lalim pa naman yun, mga to. Maganda ito nalipatan natin, mga to, makibit. Pagdating nyo, saan na kayo mga karpa? Ito yung pagkain nyo, inahintayin nyo. Oh.
talaga mga tayo. Lipat na naman tayo. Lipat na naman tayo. Walang katapusan lipat. So last na to dito mga tayo. Woo! Grabe. Pagod. Ayan. Woo! Sana andito pa rin yung ano mga tayo. Kainin natin ulit. Matoy. Royal tayo matoy. Tubig muna. Lagi na ako. Basta na ito na yun. Ito na ang karpa. Ito na. Uy, sus ko. Ako, delikado. Sana narinig pa naman natin kasi bumaba sa maritubo. Ang ganda na ito. Ay, sinaksak na na siya. Oh, may huli pala. Ay, nako. Wala, maliliit talaga mga tay, grabe. Yan oh. Maliit na mga tay. Pakawalan siguro natin to, ito alanganin talaga. Suniksik sa gilid. Yun. Sana lumaki pa kayo. Wala ko, hito na naman mga tay. Mga nasa na yung mga tay, mga alas 10 siguro yan. May gini. Lang. Tayo pinarat naman sa dito naman po. May dalawa lang na ano, tamang size. Dapat pala dito tayo pumunta ulit mga kayo. Naka-undistract sana tayo. Oh, grabe, pinakadatagan ng grabe, maliliit ito dito. Pinipisik-pisik lang. Ay, sus. Kaya ito. Maliliit ito pag ganyan. Miss naman yung kagat dito mga toy. Yung biglang lubo. So yun lang po muna mga toy. Hindi tayo pinalad ng gusto mga toy. Pero sigurado mag-i-enjoy si Bayaw at sa atin dito. Sa nahuli natin. Yun, maraming salamat po. Yun na lang po muna mga toy, yung fishing adventures po natin. Dami natin napuntahan mga toy. Sigurado ito mga toy, mag-i-enjoy talaga si Bayaw dito. Ay, naku, makapaniwala talaga. Gawin kong thumbnail ito mga toy. Yan o, gawin yung thumbnail mga toy. Yan o. Yay, thank you Lord. Tapos ito pa mga toy. Marami pa tayo mga huli. Yan. Ano naman ito mga toy, mga good size naman yan. Hindi tayo lumabag sa rolls niyan ni Whitey. Ayan, marami pong salamat Lord, at sa mga subscribers po natin, sa mga natiyang nanood, sa mga sulit kachoy ko po, thank you. At sa susunod po ulit matay na fishing adventures natin, pipilitin pa natin matay na ano, na makapag fishing adventures dito sa may Canarim Lake. So yun matay, yun lang po muna. Ay, thank you Lord sa biyaya po ulit ng Canarim Lake. Thank you Lord, maraming salamat po mga toy. Thank you po mga toy, maraming salamat po. Yun lang po muna, thank you po. Grabe, ang dungis ko na mga toy. Yan ang spot natin. Yan, maraming salamat po. Ang ganda oh. Yan, kabilaan yan mga toy.
Yun, maraming salamat. Bye-bye.